What's up guys? It's your boy, this is Dom. So, ngayong araw, may re-reviewin tayong bagong device. Yung binili ko nga sa Shopee nung nakaraan, which is yung ating BOYA by-MM1. Isa siyang parang mic na ginagamit ng mga, vloggers usually, na yung pwede siyang ikabit sa minsan sa phone mo, minsan pwede rin siya sa digital camera or sa DSLR. Titignan natin kung worthy nga ba siya bilhin, kung okay siyang gamitin, kung anong mga pros and cons niya. Sabi nila okay rin daw siya sa mga outdoor vlogging. So titignan natin kung maganda nga tong kamerang to or yung etong mic na to. And yeah, let's get into the unboxing. Eto na, kukunin ko na siya. Wait lang. And boom! Yun na nga, ito yung ating BOYA by-MM1. So eto siya. Okay. Ito yung pinaka-box niya. Well, ito yung harap. Well, dito sa gilid, yung mga labeling niya. Okay. At makikita natin sa likod. Wait lang. Ayan, makikita natin sa likod. Ito yung parang pinaka-specs nung ating by-MM1. At i-unbox natin siya. Tingnan natin kung anong nasa loob. Wala na laman. So, checking on the box, itong unang-una nating makita yung kanyang warranty yata to or yung kanyang instructions. Yeah, instructions nga kung paano mo siya gagamitin. Ayan, kita natin, pwede siya sa phone. At kasi naman, ito naman yung instructions niya para sa camera. Well, walang mapapakitang parang soft copy nito kasi parang exclusive lang siya dun sa device. So, other thing na nasa loob ng box is yung kanyang warranty card. Parang authenticity card niya. Ito pala parang galing sa China no? Kasi ang nakalagay dito parang Shenzhen GIs, whatever. Ayun no? Yan, so parang Chinese thing siya. So sa box, meron din siyang, wow, parang leather bag niya. Ito yung, parang ganito yung loob niyo. Cloth yung loob, tapos parang leather yung bag. Medyo gusot-gusot siya, siguro parang siniksik lang siya dito. Tapos sa loob din ng box, meron siya, ito siguro yung holder niya. Ito, yan. Ito yung parang lalagyan niya kasi ito yung screw Ito yung screw sa loob So ito yung parang pasikipan niya. At meron siyang dalawang wire sa loob. Isa siya para sa smartphone. Ayan, nakalabel na rin siya dito para hindi kayo malilito pag bumili kayo nito. Ayan, smartphone at ito yung ilalagay sa mismong headset port. On the other hand, yung kabilang wire, yung may parang pigtail na dating, ito naman yung ginagamit, sigurado to dun sa digital camera na. Yan, dalawang part. So, walang labeling tong isang to, siguro either way siyang malagay. And lastly, checking in the box, meron na siyang, ito yung pinaka-mic natin. Well, ito yung hindi ko alam tawag dito, parang windshield. Basta malambot na bagay siya. It's somehow fluffy. And ewan ko, matatanggal natin to. Wait lang. Ayun, natatanggal siya. Ito yung pinaka-mic ng BOYA MM1. Ayan. Focus. YouTuber. Ito yan.
fluffy rin yung loob niya. So, try natin i-assemble to. Tapos, try din natin yung quality niya kung maganda nga. And let's see different modes of it na kung meron siya pag may electric fan, pag may music. Check natin yun. Tara! So yun na nga, na-setup na natin yung ating BOYA MM1 na mic. Magiging parang ganito yung setup ng dating niya pag nilagay nyo na dun sa inyong octopod. Well, yung akin parang inipit ko lang dito dahil yung mismong parang mount ko is siguro hindi compatible. Well, kasi may parang screw siya sa ilalim kanina nung pinakita ko nga. Wala ko siyang pwedeng lagyan dito. Pero sabi nila meron naman daw na bibili na ibang klaseng parang itong mount na to, na hiwalay. Hindi pa ako nakakahanap. Kung meron kayong alam, comment nyo lang dito sa baba. And tatry natin i-check yun. Well, siyempre, reviewin na rin natin para magkaroon tayo ng compatibility dito sa ating mic. Well, if you don't know yet, ang ginagamit ko kasing pang vlog ngayon is yung aking iPhone. And yeah, ito yung ginagamit kong pang video kaya wala pa dito siya. Well, imamount ko na siya ngayon para matry natin kung paano yung magiging quality niya. And so, ayun na nga, nakakabit na sa aking mount yung ating mic na yun nga yung BOYA BY-MM1. So, ito yung tunog niya habang hindi pa nakasaksak yung mic. Try natin pag sasaksak ko na. Wait lang. So, yun nga guys, bago ko isaksak, just for reference, yung mic na gamit ko ngayon is yung built-in mic ng aking iPhone 6. And ito nga siya, pag wala pang mic, pag yung built-in lang. At ito siya ngayon nung nilagay ko na yung BOYA BY-MM1. Hindi ko alam kung may difference siya ngayon dahil, well, hindi ko pa na-edit. Pero mamaya pag na-edit ko na to, matcha-check natin yung pagkakaiba niya. So, siguro wala kayong masyadong mapapansin na pagkakaiba kasi maganda rin naman yung built-in mic ng ng mga iPhone para sa akin ha. Pero kung may violent reactions kayo, you're welcome to do so. Syempre, ayan, nakasaksak pa rin yung BOYA BY-MM1. Well, syempre, nakita nga natin kanina, may windshield siya, yung parang fluffy na gray na kung ano man yun na mukhang puffle. Alam mo ba yun? Yung puffle yun sa sa Club Penguin dati. Pero yeah, check natin yung windshield kung gaano siya katindi. Ayun, nakasaksak pa rin yung BOYA BY-MM1 natin. Tatapatan natin ng electric fan to. Lagay ko sa number 3 yung hangin para mas malakas. Ayan. Ganyan siya pag may hangin, ganyan yung tunog niya. Ewan ko kung may garalgal yan or something, pero hindi ko pa sure. Pero ito nga, this is with the BY-MM1. Tanggalin ko siya ngayon. And there we go. This is how it will sound pag wala na yung BOYA BY-MM1. So, wala akong binago sa electric fan. Ito pa rin siya nakatabi sa akin at nakatutok sa ating camera. So, ganito yung tunog niya pag may BOYA MM1 or walang BOYA BY-MM1. And, yeah, ganyan yung windshield niya. So, ito naman yung feature ng BY-MM1. Pag may music, so nakatodo yung music ko ngayon dito sa computer. Ewan ko kung narinig nyo ako. Well, sana hindi ako katukin ng kapitbahay natin. Pero yeah, ito yung tunog niya. Pag may music na walang mic. Ewan ko kung narinig nyo pa ako, pero ang lakas ng boses ko ngayon dahil tinatry kong i-overcome yung tunog para marinig nyo ako. Ayan, nakasaksak na ngayon yung mic. Ewan ko kung mas narinig nyo ako or mas narinig yung music, pero hindi ko pa rin alam. Pareho tayo dito. Check ko siya mamaya pag in-edit ko na. Pero ito yung werong BOYA MM1 BY-MM1 na mic. So, ayun yung difference niya pag may music at pag walang music. At ito yung merong mic at walang mic. Okay?
So ayun na nga, this would be the end para dito sa ating review sa ating BOYA by-MM1. So as a conclusion, okay naman siya so far. Gusto ko yung part na yun din sa windshield niya, which is yung nakaka-cancel out niya yung tunog ng incoming na hangin dun sa microphone compared sa built-in mic natin. And also, nung trinay ko siya nung My Music, which happens to be na mas nag-focus yung tunog sa boses ko compared dun sa ating music galing sa computer. So far, di ko masasabing recommended ko siya, pero you can buy it, which means parang okay naman siya dahil mura naman kasi yung mic. What you will be paying for is what the performance that you will be getting. So that's why kung i-rate natin siya ng stars, siguro 8 out of 10. But yeah, as always, maraming salamat sa SUPPORTA, and like, comment, share, and subscribe, and please support Filipino Vloggers. Get the party, get the class, get the party. Get the party, get the class, get the party. Get the party, get the class, get the party. Get the party, get the class, get the party.